So what's up mga kabayan? Welcome sa Delicious TV. Ngayon po ang menu natin for today ay chicken sotanghon soup. So ito po ang aking mga ingredients. Siyempre ang ating sotanghon noodles. And then ito po ang aking mga vegetable, ang onion, garlic, celery, spring onion, carrots, and cabbage. And gagamit din tayo ng ating chicken soup stock po ang pinaglagaan ng ating buto-buto na chicken. Then ito po aking spices. And ang ating atsuete powder and sugar, salt, cooking oil, chicken powder, and white pepper. And then ito po aking chicken breast na in-slice ng maninipis. So simulan na natin guys ang pagluluto. So nalagay natin ang cooking oil, then ang garlic. Hanggang sa mag-golden brown o labas ang aroma ng ating garlic. Then after nyan, lagyan natin ang onion. So pagka nakita natin guys ang medyo nag-golden brown na, ilagay na natin ang chicken breast. Then ilagay lang natin guys hanggang sa mawawaldan ang ating chicken breast. So after natin ma-isutay ang chicken breast, lalagay na natin ang ating chicken soup stock. And then ilagay natin guys ang ating mga ingredients, ang ating chicken powder, white pepper, sugar, and ang ating salt. And then ang ating atsuete powder o ang anato powder. And bago natin ilagay ang mga noodles, pakuloy muna natin ang ating soup guys para mas lumasa. So takpan muna natin guys. After 2 minutes guys, kumulo na o nag-boil na ang ating water ng soup. Then lagay na natin ang sotanghon guys. And then pwede natin ilagay din ang ating mga vegetable, ang ating celery para kasabay na guys maluto ng ating noodles. And then ang carrots, cabbage guys. Then mix lang natin. So, takpan muna natin guys. Pakulit ulit natin ng mga 2 minutes. O 2 to 3 minutes. So, after 2 to 3 minutes guys, well done na ang ating sotanghon soup. Oh, delicious! Yan na po ang ating texture. Close natin ang fire. So, pwede na natin lagay ang spring onion. Chicken sotanghon soup. So well done guys. So thank you very much guys for watching. See you in my next video and God bless.